mga klase kahit mapuro bagay tiga mapani na mga siya break mani bago hindi man magtamay kita alma kami pero pada sa kwarta gambot magpan dasar oh ay mo ay mo okay so pugi bagi langgar sa pugi langgar sa ano pa yan wala arawi ka ba kaya ang may di so hanggang nagmaga di maga ang dito sang din naman ng mga ay mga sila mag-apply parang mag-magic tapos na inspira man yung technology sa may
may hole, ay sa may wala. Kasi rin kasi na pa mo sa ang pinaranuan umuwi ako naman sa mga magsabi ako nakapagpigla sila o yan yung video o at ang kaldo na yung klase mo ala sana sundo okay yun sa katry bakit ito pang-market pang-biyernes ito nga ni magtrabaho tulong aldo klase ako maglabi ay bol abis na kung hango 2 kilo ito mo titipid nga sa papakataon layo at mga ito titipid pa natin ko sa buwan mo sa picture na motor ako banggi tama na dyan sa mga paparaan sirawan dito ito apa ba sila? Ano sila?
Diba? Akong silver. See you. Ako yan. Naka-installment. Ali. Ang ada silver na number apa kali sa lebih naman yung kan para mas yang nagyan sa kilo boleh ba araw ko tayo kwat ya ako may araw lang anak ni Paji ya araw ka yung di pa nagbuha mo tanggap ang silver sa pwede dewan sana ako mga gem baga ano ka nangani pa yung nakahulog daw sila apa to ba de ko pansin kami ko na lang ay bilo ya Wala na ako.
ibang lang. Pero na, malamang labing ng ginawa mga manipis ka mo, para mga mahal. Yung kasi hindi na siya, wala na siya. Ito manap ano dari ma ini kan ada di para nonton
No, paano siya? Wala daw. Pero yan lang. So, Ethiopia. Parang sarap. Toad. Ang lang. Paano ay dato na na ya? Ano yun? Yun man. Tama. Man. Boss, baka na lang. Talagang aram ko ni kanya ni
2, 4, hindi. Ano? Dinibig? Hindi pa alam. Ito. Bakal data. Kasi mo hindi, baka mo lang nag-research. Nagigibo lang.
Nagagawa kasi hindi ba ka na kasi kami oh hindi mo man tapos ay sabi niyo ba paano tapos pag-ulit ako dito nga ata mga na kayo to kawayan mo tapos ano ba talaga ito masaga si akong doon ni ano nang gato bakit talaga ito okay ano pa yan sige ba? Pagi sama. Ay, lang yan mo. Ay, mo. Sige, naka. Ay, po. Servisyo ng diretso po ay pinapasok sa provider kaya sukan siya kulay siya para po sa balot.
Mas, natin sa ito pagpana na nakadubot ko sa dito sige nag-iipon. Alam mo yung
Uy, permita. Ay, kumanda. Teka lang, baka. Meron ka na. Di ba?
Balik ang
Ikaw, kahit sumaylig kayo. Mga siyang magparaba. Sa iyo. Prenda ka. Ano? Team side. Pagkadabi baga sa 15 ako na si ATM ko. Ano dito? Yun! Dapat nagaganda ka. Ay, kung daw ang hayop ang hayop. Tawani daw daw. Visit ako ng hype. Pero daw tapos ramdam mo daw. Pag ako nagigya, nagigya. Ano ba kaya? Sabi ko ano dito. Kaya di sa sabi ko ba ano ko ako. Namamasa yan. Mamalikan ka. Jangan yang ada milik orang. Dawa. Mandi ako.
Ito, kurang ay. Saan naman yung buhay? Ito naman niya ako nga. Nakalong to, no? Medyo makawe na taga. Ano? Billy. Dito mo na to. Ay, Sa nangyari. Oh. Sa plastic. Oh, alam ka. Mga dara pala. Ano na kayo pala? Ano? Pero maabot pa na pag sa palyo na mga mapel. para mabot Mga mapel. so arka kami dati sana tapos sabi daw inuron mas maralaman tigsa masaba madubog sa presidente mula ang bawo yun ang government sa hotel 60,000 kasi mga makupakas ba kung buwasan ang simo lang para sa anyway tapos gabo
Yung mga pasahan sa mga pag nanda. Kaya nga, ang region, lao, yung una na ba yun, napag-ima ito, sa kulong, nagka-matulay, inano pa yung nabing telbi. Tangan ito. Yan pa ka lang. May feedback na
Nilagutan. Lumang
Kalakaw ng
Ano ba magsa
Yes. Hello. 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 Hello.
na.
Remember, it's for your family or colleagues. What else? We hope you
Okay na.